Kapag kapiling ka, hindi mapalagay, walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan paman. Sa tuwing nalulungkot, kapag kapiling ka, hindi mapalagay, walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan paman. Ang Pasko'y araw ng puso, magmahala na tunay. Tulad ng aking pag-ibig, bawat araw ay Pasko. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang still need help somehow. I'm not a child, but my heart still can dream. So here's my lifelong wish, my grown-up Christmas list. Not for myself, but for a world in need. No more lives torn apart, that wars would never start, and time would heal all hearts, and everyone would have a friend, and right would always win, and love would never end. This is my grown-up Christmas list. As children we believed the grandest sight to see was something lovely wrapped beneath our tree. Well, heaven surely knows that packages and bows can never heal a hurting human soul. No more lives torn apart, that wars would never start, and time would heal all hearts, and everyone would have a friend, and right would always win, and love would never end. This is my grown-up Christmas list. What is this illusion called? The innocence of youth. Maybe only in our
the night wind to the little land. Do you see what I see? Way up in the sky, little land. Do you see what I see? A star dancing in the night, with a tail as big as a kite, with a tail as big as a kite. Said the king to the people everywhere, listen to what I say. Pray for peace, people everywhere, listen to what I say. The child sleeping in the night, he will bring us goodness and light. He will bring us goodness and light. Do you hear what I hear? Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Raw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomal, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM, IFM. the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Let's do it naman! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Kundi naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Joy to
new best friend. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. Hilig magpa-cute, ay! Kikay, malambing pa sa kambing, ay! Kikay, kakarot na makarot, ay! Kikay, tabing di kumumiti, ay! Kikay, la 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 la. La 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 la. Tea-bag, tube-top, flip-flop, tank top, backless, brownness, at stainless. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. Little Christmas tree, no one to buy you. Give yourself to me. You're worth your weight in precious gold. You see, my little Christmas tree. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save you from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. The 12th day of Christmas, my true love gave to me. 12 drummers strumming, 11 pipers piping, 10 lords a leaping, 9 ladies dancing, 8 maids a milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. La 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 la. Sayaw Kikay, Sayaw Kikay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kunwari na ugip, may 5 tong kukurong la, nayari ka! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smiling out hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world sits in, and you like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love on Christmas Day. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through. But I still have one wish to make. A special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true.
but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day is a holiday when I'm near to you. The lights on my tree, I wish you could see, I wish it every day. The logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. Logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I wish
Me, I guess I was a shoulder to cry on, a face on a lover with a fire in his heart, a man undercover puts it on me apart. Ooh, ooh, now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, someone, I'll give it to someone. I'll give it to someone special. Who is something in return? I'll give it to someone. Hold my heart and watch it burn. I'll give it to someone. I'll give it to someone special. I thought you were here to stay. I can love you for a day. I thought you were someone special. Gave you my heart. I'll give it to someone. I'll give it to someone. Last Christmas, gave you my heart. You gave me away. I'll give it to someone. I'll give it to someone. La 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 IFM. Walang hiya ka! Etong TV, walang hiya ka! Etong ref, walang hiya ka! Ano ba? Etong radyo! Ano ba? Ba't ka na magkakaganyan? Anong problema mo? Problema? Ano ba yung problema? Nagbababae ka, 18 years old pa! Anong 18 years old? Hoy! Huli ka na sa balita! 25 anyos na siya ngayon! Ay! Ang classic talaga! Classic! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw
araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Sumunod ka sa inak na panahon, sabay naman ang magtutugin ngayon. Sumunod ka sa inak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Someday at Christmas, men won't be boys, playing with bombs like kids play with toys. 1 December, our hearts will see a world where men are free. Someday at Christmas, there'll be no wars. When we have learned what Christmas is for, when we have found what life's really worth, there will be peace on earth. Someday at Christmas time. Sumunod ka sa inak na panahon, sabay naman ang magtutugin ngayon. Sumunod ka sa inak na panahon, mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us,
shiny nose. And if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer game. Sumayaw-sumunod ka sa impact ng panahon, sabay naman ang pagtutugin ngayon. Sumayaw-sumunod ka sa impact ng panahon, mag-isa na tuloy ka ngayon. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? Old lang syne, my dear, for old lang syne. We'll take a cup of kindness yet for old lang syne. Sumayaw-sumunod, sumayaw-sumunod ka sa impact ng panahon. Sumayaw-sumunod ka sa impact ng panahon. Mag-enjoy ka ngayon. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Pasko na naman! Bossing! Boss is happening! Yeah! Merry Christmas! Ang saya-saya! Pasko na naman!
Pwede. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, matulog ka naman ng maayos. Aanhin mo naman ang pera kung ikaw na lang mag-isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Hey, Mike! How are you going to die? Walang hiya tong parender na to. Tinawag pa kong Mike na ako naman si Kanor. Mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes, this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Sigurado, napapasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Happy Christmas, Julian. So this is Christmas. And what have you done? Another year over. And a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young, are very, very
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights on their way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, goodnight. How I'll hate going out in the storm, but if you really hold me tight, tight, all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, goodnight. How I'll hate going out in the storm, but if you really hold me tight, tight, all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. IFM, aking best friend. Oh yeah, that's the way to do it. Hey, yo, Rob, what's up? What's up, man? What's up, homie? You're in the house. I'm in the house too. But right now, we're gonna do some funky bass line, alright? Alright. Yeah, that's it. Yeah, that's the way to do it. That's the way to do it. But Rod, I'ma tell you, this is a song entitled Kagat ng Aso in Tagalog, in case you didn't know, alright? But right now, what I want you to do is kick lyrics with me, alright? Yeah, but I'ma tell you. Are you ready? Yeah, I'm ready. If you're ready, yo. Okay, Alright, here we go. kick it. As we go, we'll let the something like this. Go. And so, kinagabihan, nagsama-sama buong barkada, at kaming lahat nagtipon-tipon sa aming mumunting plaza. Pinaplano kung magkano ang dapat na maging sweldo, kung susuyurin lang lahat ng mayayamang tao sa Dunggalo. Paranaque, so katulad ng dati, kami-kami ay nangaroling. Dala-dala namin gitara ni Ipe na kulang sa guitar string. Nang pagpasok namin sa Santa Monica at bago dumating sa kanto, may nakita kami, ang dami-dami, ang lalaking aso. That's the way to do it, that's the way to do it, you know what I'm saying? Hey yo, homie, what's the name of this song? Kagat ng Aso. Cool. We're gonna do it again, you know what I'm saying? Alright, check it out. Well, what's the name of this song? Kagat ng Aso. Alright, magagandang chick nakatambay sa mga aso di namin pinansin. Basta't wag lang kaming magtatakbo, hindi kami hahabulin. So lakas loob kaming lumakad, iniingatan ang aming toys. Sikat na sikat at center of attraction, Andrew E. and the boys. So nang kami ay paalis na upang humanap ng ibang bahay, kami ay nanginginig at pawis na pawis at lahat ay hindi mapalagay. Paano ba naman sa aming harapan? Oh my God, ang tatalas ng ngipin. Mga aso ay naglalaway and feeling ko kami lalapain. Yeah, pump it up, yeah. Yo, that's the way to do it. But you know what? What's the name of this song? Kagat ng Aso. Yo, we gotta do it one more time. But you know what? I'm gonna get some real fucking lyrics. But before we forget, what's the name of this song? Kagat ng Aso. Here we go. Ganon talaga ang buhay pag talagang minamalas. Nang ako'y tumakbo, naiwan ko relo at saka tsinelas. Gusto ko sanang balikan, ngunit iisa ang aking napansin. Aking napunan ng lilisik na mata at naglalakihang ngipin. Kaya't ang inyong lingkod, Andrew E., walang magawa. Pagkat tumatakbo, biglang natalisod, kawawang bata nadapa. Padating na sa amin ng aso, kaya ng Andrew mangiyak-iyak. Gasgas ang tuhod, tumingin sa likod, and guess what, you know, ako'y shock. Oo, si Ipe napapasigaw. Too bad, ang malas ni Ipe,
siya ang nahuli, so swerte kaming tatlo, yeah. Kay bilis ng mga pangyayari, di ko na namalayan ang lahat. Biruin mo sa aming apat, si Pipa ang nakagat, no? So umuwi kaming apat, at lahat umuwi sabay-sabay. Inaasahan isang taong sermon mula sa kanyang nanay. Kaya ang pangangaroling, di ko na uulitin please, para di magkaroon ng kagat ng aso at saka rabies. Kagat ng aso. I'll tell it that way. Hey, you know what, Ron? Yo, after this song, we're gonna go out and, let's peace out of here and chill. But you know what? What's the name of this song? Kagat ng aso. Oh, yeah, that's what it is. Don't forget, huh? Don't forget that. But in English, this is what you call dog fight. Yeah. Alright, let's go into it. What's the name of this song? Kagat ng
ulit, Ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Mas better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko, Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick, bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami namamasko, maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. With champion energy, nutrients from Milo, Proximol, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy, energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 bottles for energy drink. Milo every day. Mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente?
me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 나는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선호해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady B는 놈그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 B는 놈그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 You know what I'm saying 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 IFM ay aking best friend. You were looking at me like you wanted to stay.
but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Baloy sapatos to. Utang labat manaya. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka. Berenado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain.
dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bear Brand Adult Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Anong oras na? Ay, 6:14. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera. Mabigyan kabuasan at sigayon namin arangkada na naman programang Ay sa Umaga. Ano bang ang ginagawa mo sa mga oras na ito? Iniisip mo na ba ang ihahanda mo sa darating na Noche Buena o wala ka pang balak? Alam nyo, ito yung mga panahon na napapaisip ka na lamang dun sa kasabihan ng mga Pinoy, yung kung merong isinuksok, merong madudukot. Kaso wala kang isinuksok talaga, ni pisong duling wale. Pero huwag kang mag-alala dahil hindi naman po sa kawalan ng pera ang ibig sabihin ng Kapaskuhan. Yan po ay pagmamahalan ng gano ang gapoy handayo. Basta inararoyoso, sakitan sakay, saragtulanan, dugatan. Magkakasama po tayo hanggang alas 11 ng umaga. Kaya naman, dalian mo na ha. Hindi po ako magpapahuli sa inyo. Akala nyo, iiwanan ko kayo? Hindi. Sa mga tulog mantika, tinatamad pang gumising. Kung naghahanap ka ng pampagising, pwede kami dyan. At syempre, pwede rin po ang mansanas. Akala mo, kape lang yung pwedeng gumising sa'yo. Hindi. Pwede rin po ang mansanas. Akinay ko muda na yan. Kasi yung mansanas, mataas po yung niya na fructose level niya na talaga ng mga nagpapa-alert sa atin. Kaya kung ikaw, inaantok ka pa, gusto mo na nga gumising dahil meron kang trabaho, idol, pwede, mansanas lang yan. At syempre, programang Ay sa Umaga. Aladinong DJ. Pero eto, meron po akong isang balita para po sa inyong lahat dahil po ang PNP nagpaalala sa mga ipinagbabawal po na paputok. 19 na ipinagbabawal na paputok ang kasama po sa listahan ng PNP Pangasinan. Kasabay nito ang maagang pagpapaalala at pagpapababala, nabubuyoy pa sa mga ipinagbabawal na paputok sa darating po na bagong taon. Hindi umano tuluyang ipinagbabawal ang paggamit nito, ngunit lilimitahan po dahil ayon po yan sa Executive Order number 28 na pinirmahan po ni Pangulong Duterte noong Hunyo. Ayon po sa kautusan, magtatalaga po ang bawat local government unit ng community fireworks display area at dito lamang maaaring magpaputok. At syempre with the assistance po ng PNP personnel. Kaya kung kayo po nais nyo po gumamit ng pinagbabawal na paputok, wag nyo na po isipin yan dahil baka hulihin lamang ho kayo ha. Ito po yung listahan ng mga pinagbabawal. Nandyan po yung Piccolo, Pop Up, Watusi, Super Lolo, Mother Rockets, Lolo Thunder, Boga. Bawal yan ha. Dami kong nakikita nagboboga. Pillbox, Big Hudas Belt, Big Bawang, Quiton, Goodbye Philippines, Kabasay, Atomic Bomb, 5-Star, Pla-Pla, OG, Giant Whistle Bomb, Osama Bin Laden. Ayon din po sa Republic Act number 7183, may mga paputok at pyrotechnic devices ngunit na pwedeng gamitin. Ngunit, mas piliin daw natin na makibahagi po tayo sa fireworks display sa bawat komunidad nang sa gayon
maiwasan po natin na mas lumobo pa yung aksidente na pwedeng maidulot po nito, ha? At eto po, meron pong paalala, may mga reminders tayo dito kapag gagamit ka niyan kasi hindi talaga pwede. Mapanganib yung paggamit po ng paputok. Lahat ng paputok ay bawal sa bata. Irarate anakom, katungtong mula anako, bawal tanod siga. Number 3, lumayo po sa mga taong magpapaputok, ha. At number 4, wag mamumulot ng hindi po sumabog na paputok. At syempre, kapag naputukan po tayo, magpagamot po tayo agad. Kumon, agla, anawat, so kauluan tayo, tano, agmulabay, balakadan, labalabay mulatan, yakakasyan ka, nunot yutan at tatanga. Nunot yutan, idol. At ang laibabagakat. Nakonsensya bigla, no? Pero eto, ha, pari-pari nyo na po akong i-text ngayong umaga sa aming i-text line. That is 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. Sa ating pababalik, abangan ang tumitrending ngayong umaga. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di kukulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatuluyan ang bumitaw, ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula
everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Well, ain't nobody hurt you like I hurt you, but ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you, but my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth, but I know I was happier with you. Hey, yeah, hey, yeah. Hey, yeah, hey, yeah. Hey, yeah, hey, baby, you look happier, you do. I knew one day you'd fall for someone new, but if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. IFM, I feel best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit man
ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka kung maging tayo. Kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. IFM ay aking best friend. Oh, Bitoy, anak, pag pumasa ka sa exam mo, bibigyan kita ng 3,000 pesos. Talaga po? Tatay Kanor, bibigyan niyo po ako ng 3,000 pesos? Ang galing! Yay! Tatay Kanor, may good news po ako sa'yo. Talagang matutuwa po kayo dito. Ah, ganun ba, anak ko? Ano ang good news mo? Nakapasa ka ba sa exam? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Ang good news po, hindi na po kayo magbibigay ng 3,000 pesos sa akin. Nakatipid po kayo. Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia.
Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo, bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ay, 6:38 na! Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. 누가 내 수저 더럽대 I don't care 마이크 잡은 금수저 여러 배 버럭해 잠못 익은 것들 새끼 여러 개 거듭을 씹어 죽겠다 에이 World business 핵심 섭외 일스니 매진 많지 않지 이 클래스 같이 만기 동향의 악진 반칙 마이크 번지 black 전진 만날 것 같았겠지만 I'm fine sorry 미안해 billboard 미안해 worldwide 아들
아들이 너무 잘 나가서 미안해 엄마 대신해줘 네가 못하켜도 우리 콘서트 절대 없어 hold on I do it 너 말 없는 라자 do it 호패가 아프다면 고소해 so it Did you see my bag? Did you see my bag? Sell the trophies on the sell bag What you think about it? What you think about it? But it got my haters having sex Come and follow me with your singer I'm so fiery boy, you're danger Keep on running until I catch ya How you dare, how you dare, how you dare Another trophy, my hands carry you Too many that I can't even count Somebody stop me, I'm about to pop off Too busy, you know my body ain't done Baby, what you want? 이건 back on rap Once upon a time, we learned how to fly Go get your mirror, same damn clothes You know how I feel, can't go How many hours do we fly? I keep on swimming on the clouds Yeah, I'm on the mountains, yeah, I'm on the clouds Every day we vibing, mic drop, bam Did you see my bag? Did you see my bag? Count the trophies on the summer thing What you think about that? What you think about that? But it got my haters hella sick Come and follow me with your singer I'm so fiery boy, you're danger Keep on running until I catch ya How you dare, how you dare, how you dare Another trophy, my hands carry you Too many that I can't even count Somebody stop me, I'm about to pop off Too busy, you know my body ain't 마지막 인사야 말도 없어 사과도 하지마 볼 일 없어 마지막 인사야 말도 없어 사과도 하지마 사과도 꼴라지 우리 다 쌈마치 콜라지 너희가 난 깜짝 놀라지 킥킥 봄나지 yeah IFM ay aking best friend I walked into the party I seen some I never saw Everybody was moving, grooving Girls, they were dancing on the bar Now this wasn't no ordinary dance Hey man, why is everybody swimming in a trance? I couldn't figure it out like your grandpa's riddle I asked them what they doing and they said to say wiggle Now move your hips and dance like fish just lost my mind. All those people wiggling they stuff. Hey man, you gonna do the dance? Man, turn down for what? Give me a shot. Another shot. Y'all ain't ready for me to show you what I got. Then my body fun. Oh yeah? I'm talking about taking a but first, I need some 151 in a mat. Eto na ang IFL Hugot Scoop.
Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, puro kasatsat. Tignan mo yung ilong mo, pisat. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka. Bebranado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamin. 1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para Tapos mo rin yan, makakarating ka rin sa iyong paroroonan. Dugatan! O, eto na ha, magkabatihan na portion na tayo. Balik-balik mo na akong i-text sa aming i-text line. That is 0904-614-0306. Pwede rin po sa aming official fan page at IFM Dagupan. Ulitin ko ha, at IFM Dagupan. I-like mo na yan. At pwede mo nga panoorin yung mga ibang videos dyan. At syempre, i-visit na rin po ang aming official website rmn.ph/IFM Dagupan. Alam mo kapag ganitong oras, marami na yung nagmamadali no? Kagaya nung mga nagmamadali sa pag-asisintas ng alika ng mga sapatos, pagtututbrush, yung pagtututbrush, huwag mo madaliin yan. Mahirap na, baka masira na maaga yung ngipin mo. Eto ha, meron nga tayong tumitrending dito. Alam nyo ba na etong isang aso sa Thailand na pinutulan ng paa dahil nanira po siya ng sapatos. Pinutulan siya ng paa pero ngayon, nabigyan na po siya ng bagong paa. Ang asong ito ay pinangalan ng siya Kolang. Ganda ng pangalan niya. Pero meron na po siyang paa ngayon na katulad po sa ginagamit ng mga athlete yung Paralympic. Nawalan po ng 2 paa etong asong ito dahil matapos siyang tagain ng samurai ng isang lalaki. Kaya masaya yung mga ilang nagsusulong sa karapatan ng mga aso na nabigyan ng bagong paa etong si Kola. Alagaan natin ha, yung mga alaga natin na hayop. Hindi yung kung ano-ano na lang pinaggagawa natin dahil lang sa kapabayaan din natin. Ganyan napapabayaan natin yung mga sapatos natin sa labas ng bahay tapos kapag sinira ng aso magagalit kay kasalanan mo. Diba? Huwag ka masyado nagmamadali matulog. Nakalimutan mo yung sapatos mo. Nakalimutan mo yung tsinelas mong ipasok. Ngayon nakita ng aso, nanisi ka pa. Huwag kang ganon. O eto ha, batiin daw natin ang kanyang nanay. Nanay Karing, dyan daw sa may Karanglaan. Nakikinig daw sila sa atin ngayon. Galing kayan kay Texter 238. Hashtag #ISOMAGA. Good morning, Alalong Piñera. Batiin mo naman po ang kaklasiko na nakikinig na sa'yo kasi sinabi ko po na makinig siya. Ala, galing yan kay Jenaisa. At ang pangalan po ng classmate ko ay si Zarina. Maraming salamat! Hashtag #ISOMAGA at Alalong Piñera. Pa-play naman po ng kanta ni KZ Tandingan. Narinig ko po kahapon yung Till My Heart
Aches End. Uy, gusto mo yung version niya ha? Madamdamin din kasi yun. Hashtag ay sa umaga, Ate Ella. Ako po, bad trip ako sa mga taong sinasaktan yung mga aso. Di sana, pinamigay na lang nila. Hindi pa po nila pinapakain, saklap. Bigay na lang nila sa akin. Pakisabi naman. Nananawagan ka pa talaga dito. O bigyan nyo daw sa kanya. Galing yan kay Texture 2117. Hashtag ay sa umaga. Catherine po ito, Ate Ella. Lambingin mo naman po kami. Kinig lang. Wala na kaming pasok. Tapos na po ang aming Christmas party. O ayan na. Tapos na. Kaya ibig sabihin, hindi pa tapos yung obligasyon mo sa bahay na tumulong. Maglinis ka. Akala nyo makakatakas kayo? Mamaya, mas ila-level up natin ang ating batian portion dahil paring-paring kang tumawag. Hihintayin ko ang iyong tinig sa 091411-7714. That is 091411-7714. Susunod na po, RMN News Station Wide, the sound of the nation. Ang tabayan ng mga mainit na balita sa loob at labas ng ating bansa. Dito lamang yan sa 104.7 IFM Dagupan. Dugatay! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When you said that you would never leave me, you told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. Prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. Stay, and I pray that you would stay.
tight and kiss me slow. The snow is high, so come inside. I wanna hear you say to me, It's a very, very, merry, merry Christmas. Gonna party until Santa grants my wishes. Got my head low on, I know what I want. It's who I miss. It's an extraordinary Merry Christmas. it doesn't come as a surprise. Who's been naughty, who's been nice? There's someone here for everyone. Another year has just begun. Silent night, not inside. Sleigh bells ring until the light. Hearts explode, here we go. It's all right there inside your eyes. It's a very, very, merry, merry Christmas. Gonna party until Santa grants my wishes. Got my head low on, I know what I want. It's who I miss. It's an extraordinary Merry Christmas. Won't you meet me by the tree? Slip the winds and secretly. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga po ng Huwebes, mga kasama yung mga radyoman. Ako si Buddy Uberas. 4 na araw na lamang Pasko na. December 21, 2017, ako naman si Radyoman Willie Delgado Jr. Live via satellite. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live nationwide, kasama lahat ng RMN stations. Ay yung mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din tayo makasama sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. RMN News Panahon. Radyoman Willie, mga kasama, tropical storm na ang bagyong Vinta. Huli itong namataan sa layong 520 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Lumakas pa ang dala nitong hangin na abot sa 65 kilometers per hour at pagbugso na 80 kilometers per hour. Bagya naman bumagal ang kilos nito sa bilis na 18 kilometers per hour sa direksyong Pakanluran. Nakatas na po ang tropical cyclone warning signal number 2 sa Surigao del Sur. Signal number 1 naman sa mga babagitin mo namin lugar, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao del Norte, Compostela Valley, Northern Davao Oriental, Northern Davao del Sur, North Cotabato, Bukidnon, Misamis Oriental, Camiguin. Posible maglandfall ang bagyo mamayang gabi o kay bukas ng umaga sa bahagi po ng Caraga, Surigao area. Asahan ang paminsan-minsang pagulan sa Northern Mindanao, Caraga at natitirang bahagi ng Davao Region. Sa Lunes, December 25, araw ng Pasko, inaasang lalabas po ng Pilipinas ang bagyo. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. 7:03 na umaga. Pumalo na sa mahigit sa 1 bilyong piso halaga na napinsala ni Orduha. Ayon kay National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Romina Marasigan, halos 550 million pesos na halaga ang pinsala sa infrastruktura. Nagit 475 million pesos naman nasira po sa mga pananim, kaya ng mga maisan, palayan at high-value crops kasama mga livestock sa Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, Cebu, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Eastern Samar at Northern Samar. Posible ano mas lumubo pa ang halaga ng mga napinsala ng bagyong Orduha dahil tuloy-tuloy pa rin po ang impormasyong nakakalap ng Indramsi sa mga lugar na naapektuhan. Nananatili naman sa 41 ang mga namatay dahil sa pananalasa ni Orduha, habang 45 nawawala pa rin. Sa iba pang balita, nilinaw ng Malacanang na suspension of combat operation o SOCO
lang ang saklaw ng ipinatupad na tigil putukan ng pamahalaan laban sa mga komunistang grupo ngayong Kapaskuhan. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, epektibo ang SOCO sa araw ng Linggo, Disyembre 24, tinaasa magtatagal ito hanggang Enero 2 ng bagong taon 2018. Aniya, hindi suspendido ang military operations dahil sa pangambang sumalakay pa rin ng mga New People's Army kahit na may umiiral na ceasefire. Umaasa naman si Pangulong Duterte na tatalima rito ang komunista. Samantala, tiniyakan Department of National Defense na tatalima sila sa deklarasyon ng SOCO laban sa komunistang grupo. Gate ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, wala siya magagawa kundi sundin at ipatupad ang kautusan ng Pangulo. Nilinaw po mga kasama ni House Speaker Pantaleon Alvarez na hindi lahat ng mga kongresista mula sa oposisyon ay zero ang budget para sa infrastructure projects. Paliwanag ni Alvarez, may ilang kongresista ang tinapiasan lamang ang pondo para sa infrastruktura pero hindi naman zero. Aniya, hindi sa lahat ng pagkakataon ay makukuha ng mga mambabatas ang kanilang gusto. Sabi naman ni House Majority Leader Rodolfo Pariñas, hindi po kasama sa sinasabing 24 mga kongresista na inalisan ng pondo sa infrastructure ang Makabayan Black dahil wala namang distrito ang mga ito. Marihan niya opinyon na lamang ng ibang mga kongresista ang pagkakasabing lahat ng nasa oposisyon ay tinanggalan ng pondo. Samantala, palalawigin ang validity ng prepaid load. Ito ay matapos lumagda ng kasunduan ng National Telecommunications Commission, Department of Trade and Industry, Department of Information and Communication Technology para palawigan ang expiration ng load ng hanggang 1 taon. Nabatid na nagtatagal lamang ang load mula 3 hanggang 120 araw. Ayon kay DTI Secretary Ramon Lopez, nasa mahigit 70% ng mga cellphone users sa bansa ay prepaid users ang makikinabang. It's been always a concern. This is really part of protecting the rights of the consumers. Aminado naman si DICT OIC Undersecretary Eliseo Rio, imposible nilang mapawala ang expiration ng mga load at hanggang pagpapalawig lang ang kaya nilang gawin. Isip nila na nagbayad na sila, bakit pa after a few days or a few months nawawala yung balance ng load nila. Posibleng maumpisahan ang implementasyon ng 1-year load validity sa January 5, 2018. The sound of the nation. Alas 7:06, mga kasama, handang maghain naman. Ang time check na yan ay... Ang fresh mo, girl. Press na press, ha? Handang maghain po ng petisyon ng Associated Labor Union Trade Union Congress of the Philippines na itaas sa 5,000 pesos ang sahod ng mga kasambahay. Sa interview na RMN kay ALU TUCP spokesperson Alan Tanhusay, hindi po sapat yung matatanggap nilang sahod. Lalo't nadagdagan o dadagdagan ng buwis sa mga pangunahing bilihin at serbisyo sa ilalim ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o yung TRAIN. Isa sa pinakakawawa na maapektuhan ng taxation na ito ay yung ating mga kasambahay na may sarili din silang buhay, may sarili din silang pamilya na nangangailangan para masurvive. Dahil sa susunod na taon pa, iiral ang bagong batas. Naigpitan niya na itong babantayan kung ano magiging epekto, lalo na sa mga mahirap nating kababayan. So baka sakali, baka 1 year baka pwede mo tayo mag-file ng wage increase petition dahil sobra po at hindi na po affordable ang cost of living. Una na inaprubahan mga kasama ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa 3,500 pesos ang sahod ng mga household workers sa National Capital Region. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Samantala, sisimulan agad sa unang bahagi ng 2018 ang pagtatayo ng passenger terminal sa Clark International Airport sa Pampanga. Ayon kay House Speaker Pantaleon Alvarez, pinunduhan ang pagtatayo ng 3 palapag na proyekto na mahigit 9 bilyong piso at target na matapos sa loob ng 2 taon. Aniya, iniasahang 8 milyong pasahero ang kayang i-accommodate ng dagdag na terminal kada taon. Sa ikatlong quarter naman ng 2018 na arangkada ang konstruksyon ng Mega Manila Subway. Ayon kay Budget Secretary Benjamin Jokno,
isa sa pinalpa ang feasibility study nito. Sa ilalim ng proyekto, magtataya ng 25.3 kilometers underground railway na tatagos mula Quezon City hanggang Taguig na may 13 istasyon. Sinibak na sa pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte si Development Academy of the Philippines President Attorney Elba Ciscar Cruz. Base sa liham na nilagdaan ni Executive Secretary Salvador Medialdea, may petsang December 18, 2017, expired na ang holdover capacity ni Cruz kaya't nagpasya ang Pangulo na hindi na ito palawigin. Si Cruz ay naitalaga noong March 14 at nagtapos noong June 30 ngayong taon. Kasabay niya, nitaasan din po si Cruz na turn over mga official documents at properties ng DAP para masigurado hindi maantala ang pagbigay ng serbisyo publiko. Una na nireklamo naman ng mga empleyado ng DAP si Cruz dahil sa issue ng korupsyon at mismanagement. Samantala nakapagdala ang DOH Epidemiology Bureau ng higit 900 na bagong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV nitong Setyembre. Batay sa datos, 31 HIV cases ang naitala kada araw na mas tumaas kumpara sa 26 na kaso bawat araw noong nakaraang taon. 97% ng kaso ay mga lalaki na may edad 15 hanggang 69. 69 na taong gulang. Karamihan sa mga pasyente na kukuha ang HIV sa pakikipagtalik. 20 kaso ay nahawahan sa pamagitan ng injection o needle. Pinakamaraming kaso ng HIV ay naitala sa National Capital Region na may 348 cases, sinundan ng Southern Luzon, Central Visayas, Central Luzon, Davao Region at Western Visayas. 40 katao na ang nasasawi sa nasabing buwan. Sa kabuuan, mula Enero 1984 hanggang September 2017, nasa 2,343 HIV-related death na ang naitatala. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama ang PIDEA at iba pang ahensya nagsanib puwersa laban sa mga high target na personalidad sa Bicol. Para sa detalye si Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Natututok ngayon ang pamanukuhan ng 30 National Police Bicol matapos na magkaroon ng pagpupulong ang Philippine Drugs Enforcement Agency PIDEA mula kay Assistant Regional Director OIC Primaldo. Karoon din si Pinto Regional Director Chief Superintendent Antonio Garciuda Jr. at anay naman ng National Bureau of Investigation in Bicol at ng Armed Forces of the Philippine Special Task Force. Target ng naturang grupo ngayong Pasko at Bagong Taon ang mga high personality. Hindi kanya isiniwala kung ang mga high target personality ito ay nasa level ng mga politician, negosyante o naman ito ay mga elected official o dili kaya ay mga civilian lamang. Nainiwanag ng tatlong matataas at opisyal ng task force na wala silang sasantuin. Hindi niya maiwasan na maaring manglaban ang naturang mga high target personality na mauwi naman ito sa palitan ng putok na nanawagan ang PNP, PIDEA at ang NBI, ganun din ang EFP. Nasubok na lamang sila at maghintayin na magdanak pa ng dugo. Ito ang inyong radyoman na yung bakilano na kalansad ng Legazpi na naligan ng Ataydico Region, Tatak, RMN. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. Samantala, 3 patay sa salpukan ng jeep at tricycle sa Negros Occidental. Kasama natin sa balita, Albert Hiner ng RMN Bacolod. 3 kataong patay sa salpukan ng jeepney at tricycle sa Barangay Hilamunan, Cabancalan City kahapon ng hapon. Patay ang driver ng tricycle na si Idar Kapinig at 2 pasahero nito na sina Lizal Garsula, 41 years old, at guro ng Central Philippine State University at Ruchel Bartolome, 20 anyos, at estudyante ng CPSU Cabancalan. Pasado na 5 kahapon ng hapon nang salpukin ng jeepney na minaminiho ni Fernando Mahilom ang tricycle matapos mabilis na nag-overtake sa sinusundan nitong sasakyan. Si Mahilom ang nagkapiit ngayon sa custodial facility ng Cabancalan PNP. Kaupod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. At Armen. Wing van sa Pagadian nahulog po sa bangin. Driver at pahinante kritikal. Para sa detalye si Radyoman Kenneth Bustamante ng RMN Pagadian.
Kritikal ang driver at truckman nito matapos mahulog sa bangin ang kanilang sinasakyang wing van sa sitio Alang-Alang, Barangay Poblasyon sa bayan ng Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Kinilala ang driver na si Ricky de la Torre, 44 anyos, residente sa Zone 2, Barangay Tumaga, Zamboanga City, habang ang truckman naman ay kinilalang si Christian Rivera, 19 anyos, residente sa Barangay Mambang, bayan ng Siocon, Zamboanga del Norte. Base sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, lumalabas na habang binabaybay ng wing van na may kargang chicken feeds ang kahabaan ng Zamboanga City at mag-deliver ito sa Usame City, ngunit pagdating sa kurbadang bahagi nawala ng preno at dumiretso sa bangin. Sa lakas ng impact, naipit ang dalawa sa loob ng sasakyan o umabot sa 6 na oras bago nakuha ang dalawa sa loob ng sasakyan na nasa kritikal ang kalagayan sa ngayon. Ang inyong radyoman sa RMN DXPR Pagarian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News. Sports News. Todo papuri ngayon si NLEX Warriors coach Yang Giao sa naging performance ng kanilang rookie na si Kiefer Ravena. Bumida kasi si Ravena sa panalo kontra Kia Piacanto sa score na 119-115 kung saan nakapagtala ito ng 18 points, 12 assists at 7 rebounds. Ayon kay Coach Yang, malayo ang mararating ni Kiefer lalo na't bihira ang mga tulad nitong rookie na parang veterano na sa laro. Umaga naman din sa kanilang coach si Kiefer dahil sa pagpupursige sa kapwa mga players, ito na ibigay ang lahat para manalo sa laro. Balita sa Ibayong Dagat. Nagpaula naman ang bala ang South Korean Coast Guard sa 4 na po na Chinese ships na tumuwid sa sinasakupan nilang karagatan. Ayon sa South Korean Coast Guard, may ilang Chinese ships po ang nagtangkang lumusob sa kinaroroonan na nila kaya't nagawa nila magpaputok. Nagpahig naman ang pagkabahala ng Chinese Foreign Ministry at iginit na malaking tulong ng China sa management ng mga overseas fisheries. Sa mga taga Iloilo, susunod ang programang IFM Kulitan kasama si Radyoman DJ Brad Pongkan ng DYIC 95.1 IFM Iloilo. Kasama nyo sa extra lawak na pagbabalita nationwide ay pong mga radyoman ako si Buddy Uberas. 6 na araw na lamang Pasko na. Ako naman si Radyoman Willie Delgado Jr. At ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Makwarta? Takupit labat manaya. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy
Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Todo busy pa, todo busy ka, Berenado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy pa, todo busy ka, Berenado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus, now with 100% B vitamins and vitamin C. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Class, kahapon ay pinag-usapan natin ang ASEAN. For today, ituturo ko sa inyo ang kabutihang idinudulot ng ASEAN sa bawat Pilipino. Bakit po ba itinatag ang ASEAN? Diba? Kapag nakatira ka sa isang lugar, kailangan mo siguraduhin ligtas ito at maunlad. Ganon din ang mga bansa. Nagsasama-sama sila para siguraduhin ang kapayapaan at maisulong ang kaunlaran sa Timog Silangang Asya. Ano po ba ang nagagawa ng ASEAN sa negosyo? Mapapalawak pa ang mga negosyo dahil sa pag-alis o pagbaba ng taripa ng mga kalakal. Mas napadali rin ang pakikipagkalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Sa pagdiriwang na ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas ang siyang mamumuno ng ASEAN at marami sa ating advokasya ang maisusulong natin sa pagkakataong ito. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy, energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 7:24. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! IFM
Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Boy, mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no, makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. IFM ay aking best friend. Milo and him, he got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mouth.
100% B vitamins, B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bear Brand Adult Plus. So busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako, kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligay-ligay pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manlolokot ka kasi nung aling daw ako. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, laing oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Hindi naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, laring oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako di naman ako
pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring auto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana kung itaboy, kasi di naman ako. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. FM ay aking best friend. Right from the start, you were a thief. You stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Now you've been talking in your sleep. Oh, oh, things you never say to me. Oh, oh, tell me that you've had enough of our love, our love. My dear, we still have everything, and it's all in your mind. Yeah, but this is happening. You've been having real bad dreams. Oh, oh, you used to lie so close to me. Oh, oh, there's nothing more than empty sheets between our love, our love. Oh, our love. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL. Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, text lang o message sa FB, masaya na siya. Magagawa mo ba ngayon? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na! Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mo, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her, my morena girl, my morena. My morena girl, my morena. I know di ko original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdon di ka,
Mauni akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauni akong awit, di papipili, mutuo ko forever. 'Cause I have someone just like her. Where's someone in the world? Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Since we were 16, we want the same things, we dream the same dreams, alright. I got it all, 'cause she is the one. Her mom calls me love, but dad calls me son, alright. Alright. I know for sure. So mean, and every jaw drop when she's in those jeans, alright. Alright. Find another one, 'cause she belongs to me. Oh yeah. Alright. She knows that I never let her down before. She knows that I'm never gonna let another take a love from me now. Everybody wants to steal my girl. Everybody wants to take her love away. Been in the whole wide world. We'll find another one, 'cause she belongs to me. Everybody wants to steal my girl. Everybody wanna take her heart away. Couple billion in the whole wide world. Find another one, 'cause she belongs to me. Aking best friend. Pagmulat ng mata, paggising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, huwag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. Hihing 1 + 1 = 2.
equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, mag-8 Pasko na. Wow! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. May ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay! 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8. In news nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, hapon ng Webes mga kasama, December 21, 2017. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Tayo ay live sa lahat ng RMN stations nationwide at sa WRMN New York, USA at sa Facebook sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Lagay ng panahon mga kasama, inalerto ng Pag-asa ang publiko sa ilang bahagi ng Mindanao na posibleng paglikas dahil sa matinding buhos ng ulan at pagbaha. Kasunod ito ng inisyong flood alert ng Weather Bureau na may katumbas na orange warning level. Kabilang sa mga ito ay ang Surigao del Sur, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental at Compostela Valley. Sa latest bulletin ng Pag-asa, huling namataan ang sentro ng bagyong Vinta sa layong 340 kilometers silangan ng hinatuan Surigao del Sur. Mamayang gabi o bukas ng umaga, inaasahang magla-landfall ang bagyong Vinta sa Surigao. Nakataas pa rin ang signal number 2 sa Surigao del Norte kasama ng Siargao Islands, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur at Northern Davao Oriental. Habang signal number 1 naman sa Southern Leyte, Southern Cebu, Siquijor, Bohol, katimugang parte ng Leyte, Dinagat Island, Camguin, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, North Cotabato, Maguindanao, rest of Davao Oriental, Northern Davao del Sur, Compostela Valley, Davao del Norte at Zamboanga del Sur. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala mga kasama, forced evacuation inaasahang ipatutupad sa mga dadaanan ng bagyong Vinta. Kasama natin sa balita, Rajuman Rhea Mamogay. Nagbigay na ng abiso ang NDRRMC sa publiko na antabayanan ang kanilang ilalabas na memorandum para sa forced evacuation na ipatutupad sa mga lugar na dadaanan ng bagyong Vinta. Ayon kay NDRRMC spokesperson Romina Marasigan, ito ay bilang pag-iingat sa mga posibleng landslide dahil sa malakas na bugso ng bagyong Vinta. Pinayuhan ni Marasigan ang mga residente sa mga lugar na tatamaan ng bagyo at makipag-cooperate sa mga otoridad at sumunod sa ipatutupad na preemptive evacuation sa ilang mga peligrosong lugar. Inaasahang tatahakin ng bagyong Vinta ang buong Mindanao mula Caraga Region, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte at Agusan del Sur. Posiblihan niya itong maglandfall sa Davao Oriental at tatawid sa western side ng Mindanao at posibleng maapektuhan din ang mga lawigan sa bahagi ng Eastern Visayas. Kasalukuyang naka-red alert status ng NDRRMC sa pag-antabay sa paglandfall ng bagyo ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Kasama mo sa NDRRMC Operation Center, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 sa Top RMN. Mga sasakyang pandagat sa Mindanao pinag-iingat ng Philippine Coast Guard dahil sa bagyong Vinta. Report mula kay Radyoman Raquel Bayan.
Naglabas ng abiso ang Philippine Coast Guard sa mga may-ari at operator ng mga sasakyan pandagat sa Mindanao, particular sa eastern seaboard tulad ng Surigao at Dinagat, na i-secure maigi ang mga ito. Ito ayon kay Philippine Coast Guard spokesman Commander Armand Banilio ay dahil sa banta na pagtama ng bagyong Binta sa Cagayan de Oro City bukas ng umaga. Ayon kay Banilio, malakas na hangin ang asahan simula mamayang gabi kaya't makabubuti na wag muna pumalaot o maglayag pa. Kaugnay nito, tiniyat naman ng Philippine Coast Guard na naka-standby ang kanilang mga rescue boats, rescue teams sa haling kailanganin ng pagkakataon. Kasama mo sa Maynila, Radyo Madakan Bayan ng DZXL 558 Tatak RMN. Samantala mga kasama, isang barko po sakay ang mahigit 200 pasahero ang lumubog sa karagatang sakop ng Quezon Province. Ang Philippine Coast Guard nagpadala na ng rescue team. Detalye mula kay Rajuman Silvestre Labay. Nagpadala na ng search and rescue team ang Philippine Coast Guard sa pinaglubugan ng isang barko sa may probinsya ng Quezon. Ayon kay PCG spokesman Captain Armand Palilo, nagmula ang mga rescue team sa PCG Southern Tagalog at patungo ito ng karagatan ng Real Quezon. Dagdag pa ng opisyal na nakipag-coordinate na ang Philippine Coast Guard Southern Tagalog at Philippine Air Force at Philippine Navy para naman sa mas mabilis na rescue operation. Maliban dito, may multi-role rolling vessel ang ipinadala ng PCG Manila na ngayon ay tumulak na sa nasabing lugar. Base sa inisyal na impormasyon na nakalap ng Philippine Coast Guard, lumubog sa karagatan ng nasabing passenger ship sa pagitan ng Dinahican Point Infanta at Agta Point Pulilio, Quezon. Dagdag pa ni si Woman 2 Monico Diloy ng Northern Quezon PCG, may lula na 251 pasahero ang bangkang Mika Free nang lumubog ito paninang lamang tanghali. Nabatid ng nasabing pampaserong barko ay nasa Real Quezon at patungo sana ng Pulilio Island. Kasama mo sa PCG, Silvestre Labay, Radyoman, Tatak RMN. At mga biyahe naman ng mga barko mula sa Cebu, kanselado na rin dahil sa bagyong Binta. Kasama natin sa balita mula RMN Cebu, Radyoman Ken Galinea. Ilang mga barko na mula sa Cebu City ang nagkansela ng kanilang mga biyahe patungo sa lalawigan ng Bohol at ilang bahagi sa Leyte matapos isa ilalim sa Tropical Storm Warning Signal number 1 ang dalawang mga lalawigan dahil sa bagyong si Binta. Ayon sa Cebu Coast Guard Station Commander na si Jerome Cayabyab, automatic na rin ang kanselasyon ng mga biyahe mula sa Cebu patungo sa mga lalawigan sa Visayas at Mindanao kung saan nakataas ang Tropical Storm Warning Signal ng Pag-asa. Ang kanselasyon ng mga biyahe sa barko ay nagresulta sa pagka-stranded ng daang-daang mga pasahero mula sa Cebu patungo sa iba't ibang mga destinasyon sa Visayas at Mindanao, lalo na't ngayon ay passenger season. Kabilang sa mahigpit na binabantayan ng Cebu Coast Guard ay ang mga motorbangka na magpupumilit na umalis sa pantalan at posibleng arkilahin ng mga pasahero na nakansela ang mga biyahe, lalo na patungo sa malalapit na mga destinasyon o lalawigan. Kini ang inyong Radyoman sa Arimen Cebu, Ken Galinea, Tatak Arimen. At mga kasama, kahit holiday season, tuloy pa rin ang operasyon ng National Food Authority para magpagsilbihan ng mga lugar na sinalanta ng bagyong Orduha. Ayon kay NFA Administrator Jason Aquino, titiyakin ng ahensya na matutugunan ang request ng mga local government unit na nangangailangan ng supply ng bigas, lalo na sa mga calamity-stricken area. Kasabay nito, iniutos niya ang patuloy na pagsasagawa ng monitoring sa mga presyo ng bigas at pagpapatupad ng precautionary measures para maprotektahan ang NFA stock, lalo't isa na namang bagyo ang nananalasa ngayon sa bansa. Sa ngayon, nasa 10,046 na sako na ng bigas ang naipamahagi ng NFA sa mga lugar na apektado na nagdaang bagyong Orduha. Malaking bulto nito ay ibinuhos sa Region 8 na pinakamatinding hinagupit ng bagyo. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang balita mga kasama, Malacanang ayaw ng patulan si CPP-NPA founder Joma Sison. Kasama natin sa balita, Radyoman Deo de Guzman. Ipinaubayan na lang ng Palasyo ng Malacanang sa
Tiko ang pagbibigay ng komento sa naging pahayag ni Communist Party of the Philippines Founding Chairman Joma Sison na isang panlilim lang lamang ang idinigda ng unilateral ceasefire ng pamahalaan sa CPP, NPA, NDF. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, ang idinigda ng Pangulo ay para sa mamamayan at hindi na dapat itong ipaliwanag anya ni Pangulong Duterte. Hindi na anya nararamdaman ni Sison ng kapaskuhan dahil ito ang nangyayari kapag wala sa Pilipinas. Matatandaan na ang idinigda ng ceasefire ay magiging epektibo alas 6 ng hapon ng December 23 hanggang alas 11:59 ng December 26 at mauulit ito alas 6 din ng hapon ng December 30 hanggang 11:59 naman din ng gabi January 2, 2018. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558, Tatak RMN. Samantala, gobernador ng Negros Oriental pumalag sa dismissal order laban sa kanya. Kasama natin sa balita mula RMN Dumaguete, Rajuman Anthony Maginsay. Matapos iniwan lang ng DILG sa isang silya ng bahay ni Governor Ruel Digamo ang kopya ng dismissal order galing sa ombudsman laban sa kanya noong isang araw ay may turing itong hindi formal o legal ayon sa abogado ng gobernador. Si Attorney Richard Hino, Legal Counsel ni Governor Digamo, sa interview ng DYWC-RMN, anyay kasalukuyang suspendido ang gobernador sa loob ng 90 days at walang sinuman ang tatanggap ng dismissal order sa Kapitolyo. Samantalang positibo rin ang paniniwala ng Gobernador Digamo na makaupo siyang muli sa Enero 16 matapos ang kanyang suspension at mapawalang bisa ang dismissal order ng ombudsman dahil sa interpretasyon ng Court of Appeals na mali ang desisyon nito at ma-apply ang Aguinaldo Doctrine laban sa magkasong kinakaharap ng gobernador. Ang inyong radyoman ng DYWC-RMN Dumaguete, Anthony Maginsay, Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Oras muna, alas 4:10 ng magandang hapon. That Time Check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News. The sound of the nation. Report. Carmageddon bukas, tatapatan ng MMDA. Kasama natin sa balita, Rajuman Angel Ronquillo. Magiging deployment ng MMDA para sa inaasang matinding traffic lalo na bukas araw ng Biyernes na karamihan sa mga motorista ay sabay-sabay na babiyahe pauwi ng probinsya para sa holiday season. Batay sa record ng MMDA, December 22, 2016, nakapagtala ng 357,529 na bilang naman sa sakyan sa EDSA. Ngayong taon sa buwan ng Disyembre, tumaas ang 12.63% ang bilang ng mga sakyan dumadaan sa EDSA kakapagtala ng 402,689 ng mga sasakyan. Bunsod ng inaasang matinding traffic ayon na rin kay Cynthia Lago, tagapagsalita ng MMDA. Simula mamaya alas 10 ng gabi ay magde-deploy na sila ng karagdagang sandaan na traffic enforcers para tumulong sa pagdumando ng trapiko. Partikular na ipupwesto sa EDSA, sa mga bus terminal sa Araneta, sa mga mall at mga malaking palengke, mga karagdagang traffic enforcers. Igiyakin ng ahensya na walang nakambalan yan sa mga mabuhay lanes na magsisilbing alternatibong ruta ng mga motorista. May ipapatupad ng MMDA ang most in motor policy, motorcycle at bus lane policy at tuloy-tuloy din ang kanilang clearing at anti-illegal parking operations. Kasama mo sa MMDA ang yung Radyoman, Ivalon Kilio ng DZXL 558, Tatak RMN. Samantala mga kasama, maraming infrastructure projects mabibinbin dahil sa ginawa ng Kamara. Kasama natin sa balita, Rajuman Conde Bata. Ikinakabahala ni Albay Representative Edsa Lagman na maraming mga proyekto ang matitenga dahil sa ginawang pag-alis ng infrastructure fund sa mga opposition congressmen. Git ni Lagman, hindi naman pet project ng mga kongresista ang infrastructure projects, kundi ito ay mga tinukoy na proyekto sa kanilang mga distrito na ipinasa sa DPWH. Dahil sa ginawang pagtanggal ng infra funds sa mga mambabatas mula sa oposisyon, tiyak na maraming mabibinbin na proyekto tulad ng mga kalsada, tulay, highways, diversion roads, seawalls at mga gusto
magsali. Anya marami pa naman sa mga infrastructure projects ay naisailalim na sa bidding at ang iba ay nauna ng ginagawa na ipagpapatuloy naman sa 2018. Naniniwala pa si Lagman na ginawa ng Kongreso na alisin sa BICAM ang pondo sa infrastruktura ng mga oposisyon para ipitin at mapasunod ang mga kongresista sa gusto ng gobyerno. Gayit pa ni Lagman, hindi naman mga kongresista ang apektado dito kundi ang kanilang mga constituents na umaasa sa mga proyekto ng pamahalaan. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558, Tatak RMN. Samantala, tiniyak ng Malacanang na sisilipin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang sinasabing magarbong Christmas party ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Lumabas kasi sa balita na 6 na milyong piso ang ginastos ng PCSO para sa party ng kanilang mga empleyado na ginawa sa EDSA Shangri-La Hotel. Sabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, sa ngayon ay wala pa siyang buong impormasyon kaugnay ng nasabing usapin, pero kilala naman aniya ng lahat si Pangulong Duterte at tiyak na sisilipin ito ang issue. Dagdag pa ni Roque, sensitibo si Pangulong Duterte sa mga sumbong sa kanya ng publiko sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan. Nabatid na marami ng umalma sa malaking gastos ng PCSO sa kanilang Christmas party gayong may mga nangyaring kalamidad at reklamo pa ng ilan na maliit lamang ang naibibigay na tulong ng PCSO sa maraming nangangailangan. PCSO kinastigo ni Senador Gatchalian dahil sa maluhong Christmas party. Kasama natin sa balita, Radyoman Grace Mariano. Kinastigo nga ni Senator Wing Gatchalian ang pamunuan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO dahil sa maluwang Christmas party na ginastosan umano ng 6 million pesos. Para kay Gatchalian, nagpapakita ito ng pagiging manhid ng PCSO management at kawalan ng pakialam sa pangangailangan ng mamamayan. Di ni Gatchalian, napakaraming mahihirap na pumipila sa tanggapan ng PCSO para humingi ng tulong pambili ng bigas o kaya'y gamot. Tanong ni Gatchalian, wala bang konsensya ang mga taga-PCSO para tratuhin sarili ng mga ito ang pera at itapon lang sa isang Christmas party. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak RMN. The sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, mahigit 40 Chinese ships ang pinagbabaril ng South Korean Coast Guard matapos tumawid sa umano'y karagatang sakop nila. Sabi ng South Korean Coast Guard, unang nagpakawala ng warning shots ang Chinese ships gamit ang M60 machine gun at mahigit 70 rounds mula sa assault rifles at shotguns. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng mga balita natin ngayong hapon ng Huwebes, December 21, 2017. At pangalan po ng aking partner, si Radyoman Rod Marcelino. Ako po inyong Radyoman Jane Martin. At ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. Maingat lalanti, akad 4 ni. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito!
New Tang Orange! May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With Champion Energy, nutrients from Milo, Proximo, B complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion Energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo?
Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Say, hey, hey now, baby. Oh, mama, don't play now, baby. Say, hey, hey now, baby. So let's get one thing straight now, baby. Tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. I bet the house on you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? You gotta tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. I'm wishing for you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? I'm wishing for you. Try to find what love was through. I'm wishing for you. Try to find what love was through. Say, hey, now, baby. You gon' make me hit you with that lay down, baby. Say, hey, now, baby.
Are we too grown to play around? Young enough to chase, but old enough to know better. Are we too grown to change? Are we too grown to mess around? Ooh, and I can't wait forever, baby. Both of us should know better. Ooh, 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 been wishing for you. Ooh, ooh. Try to do what lovers do. Ooh. Best friend. Sigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna, miss, huwag ka na sumama. Inom mo magdamag, naabot hanggang umaga. Daig pa ang gayo, mga tama sa kanila. Kaya please lang, mag-isip-isip ka muna. Kasi may alak, may balak. Pag-isilabasan, mga manya. Kasi baka mamaya di mo matanggap pag nalanghapang halimuyak. Taguan, kabilugan ng buwan. Taga-tagayan, hingalag o ilagan. Kung sumama ka, may kalalagyan. Masasira lang ang kinabukasan. Pag pinabayan at pinabayaan ang dahilan lang nakipagtagayan. Nakipaglandian sa kainuman ng kinahantungan. Nakipagalmutan. Anik, magabi talaga. Lalo na kapag nalasing ka na. Mga hawak ay di mo madama. Tapos mamaya nakahiga ka na. Isang gabing di malilimutan. Isang gabing ikaw ang pulutan. Kaya please lang magpagbilitan. Maniwala ka sa kasabihang Huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka lang, miss, wag ka sa kanilang maniwala. Kung ano-ano ang iniisip niyan, baka mamaya abutin ka na ng umaga. Pagkatapos ng gabi ay pagpawisan ka, nadungisan ka. Obligado talaga na magpunas ka ng pawis, pero ingat ka, yung mga mata nila nangangain na. Yes, may alak, may balak, sigurado di ka mapapahamak. Yan na nga ang pinapangit sa alak, mga bagay na alam mong tatarap. Alam mo na yan lang, ganyan talaga sila. Simpleng gawain na ginagawa nila. Baliktaran nakakara, pintuan nakasara. Ito ang masasabi ng bangis ko talaga. Grabe ka, hindi ba napakasarap pakinggan? Ano ba ang nilagay nyo, bakit nalasing manik na? Alam na, ito na ang kinalabasan lang yan. Kaya lubusin mo na, sagarin mo na. Dahil napakasarap yan, boy. Ngayon na ang simula sa matagal mong hakbang. Para pag-pawisan ka naman. Teka muna, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka lang, miss, ayoko magpintis sa'yo ng payo. Kaya mag-ingat ka sana, please. Lalo na kapag ikaw ay dayo. Malamang ay MP yan with pambalaw ng red horse. Pulutang want to sawa, chicha kahit anong flavor. You're the main flower sa mga bubuyo. Paglasing ka na
na mabibilis siya na ako magsitusok. Kasama mo ay bilang pupupwesto kahit sa kumot. Nanansyado mong damit, bukas puno na yan ng lukot. Kaya makinig ka sa amin at matulog ng maaga. Kung ayaw mo pagkaberhen mo ay mapaaga. Kaya pag may alak ay may balak, wag kang sasama. Kinabukasan pagdilat, pagulat, kabra mo ay wala na. Teka muna misis, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka muna misis, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Huwag ka nang sumama dyan, dito ka na lang. Meron na umuwi, alas 12 pa lang oh. Papabili talaga ako ng alak para Bibili pa kami, tara na. Aga-aga pa eh. Kaya ka nang kasi umuwi, tara na. oras pa lang. Anong oras pa lang? Alas 12 pa lang. Anong oras pa lang eh? Sige na, tara na. Sige. Lasing ka na. Tara na dito, dalian mo na. Ano to? Huwag kang kumilos. Hindi ako kikilos. Akin yung pera mo. Dali! Dali! Ay, sandali, Brad. Maawa ka, Brad. Wala akong pera. Ano? Wala kang pera? Kahit 100? 100? Brad, pwede humingi ng discount? Ay! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. With champion energy, nutrients from Milo, Protein, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed.
Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Pasko kami namamasko. Pasko ng fruity pop at pochi, frutos at ng champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na chocolate. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ninong! Ninang! Ibon-ibon din po pag may time ha! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. La fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, ¡Lego! Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, ¡Lego!
누가 내 수저 더럽대 I don't care 마이크 잡은 금수저 여러 배 버럭해 잠못 익은 것들 새끼 여러 개 거듭을 씹어주겠다 에이 Work business 핵심 섭외 일스니 매진 많지 않지 이 클래스 같이 만기 동향의 악진 반칙 마이크 번지 black 간지 망할 것 같았겠지만 I'm fine sorry 미안해 billboard 미안해 worldwide 아들이 너무 잘 나가서 미안해 엄마 대신해줘 네가 못한 협력 우리 콘서트 절대 없어 hold on I do it 너 말 없는 라자 do it 배가 아프다는 고소해 so it Did you see my bag? Did you see my bag? Sell the trophies and sell the bag What you think about it? What you think about it? But it got my haters having sex Come and follow me with your singer I'm so fiery for your danger Keep on running until I catch ya How you there? How you there? How you there? Another trophy My hands carry them Too many that I can't even count them Somebody stop me I'm about to pop off Too busy, you know my body ain't Baby, what you want? It come back on rap Once upon a time We learned how to fly Go get your mirror Same damn clothes You know how I feel Can't handle How many hours do we fly? I keep on swimming on the clouds Down on the mountains Down on the clouds Every day we vibing Mic drop bam Did you see my bag? Did you see my bag? Tell the trophies on this holiday What you think about that? What you think about that? But it got my haters hella sick Come and follow me with your singer I'm so fiery for your danger Keep on running until I catch ya How you there? How you there? How you there? I'm not a trophy My hands carry you Too many that I can't even count them Somebody stop me I'm about to pop off Too busy, you know my body ain't 마지막 인사야 말도 없어 사과도 하지마 볼 일 없어 마지막 인사야 말도 없어 사과도 하지마 사과도 꼴라지 우리 다 쌈마치 꼴라지 너희가 만족한 놀라지 봄나지 yeah IFM ay aking best friend 369, the goose drink wine The monkey chewed tobacco on the street called lime The line broke, the monkey got choked And they all went to heaven in a little rowboat Clap, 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 snap Clap, pat, clap, snap Clap, clap, everybody dance to the music Right hand Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine The monkey chewed tobacco on the streetcar line The line broke, the monkey got choked And they all went to heaven in a little rowboat Clap, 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 snap Clap, pat, clap, snap Clap, clap, everybody dance to the music Okay